Hello po mga mamamayan. Good morning po sa inyong lahat. Ngayong umaga na ito ay magluluto po ako ng tinulang isda. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Golden pampano, dahon ng kamote, bawang, luya, sibuyas, green bell pepper, sibuyas na pula, tanglad, seaweeds. Yan na po. Maglalagay rin po pala ako ng olive oil at saka patis. Yan po ang ating kawali. Isasalang lang po natin. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng olive oil sa ating kawali. Ngayon po ay igigisa lang po natin ang ating haluin po natin po. Ngayon po ay susunod po na ang ating luya. Isunod ang sibuyas na pula. Hahaluin. Maglalagay po tayo ng sabaw. Tatakpan po muna natin to para kumulo siya. Ngayon pong kumulo na ang ating sabaw, pwede ko na pong ilagay ang ating isda. Po ay maglalagay po ako ng patis dito sa ating isda. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to para maluto po yung isda. Ngayon po ay pwede na natin isunod ang ating green bell pepper. Lalagyan lang po natin ng asin. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating sibuyas. Ilagay niyo na po ang inyong mga dahon ng kamote.
po natin to. Ngayon kung luto na ang ating dahon ng kamote ay pwede ko nang ilagay ang ating seaweeds. Tapos patayin nyo na po yung apoy. Ganyan lang po. Tapos, hahaluin natin ng konti. Ayan po, mamamaya ang ating tinulang isda. Sana po ay subukan nyo.